to my video. Ngayon ay mag-speak tayo ng Tagalog version. Kasi kapag mag-Bisaya version ako, konti lang yung views ko. So, ngayon nag-Tagalog naman tayo. Kasi para dumami yung kuwan tayo. So, dito nga tayo sa player mode kasi hindi ako comfortable sa about nun. So, maghintay na lang tayo. Need 4 pa tayo. So, okay lang yan. Teleporting na tayo and maghintay lang tayo na mateleport. Ayan, teleport na tayo. Boom! Diba? Dito nag-start. Hindi ko alam. May avocado dito. So, malapit na pala yung Halloween. Yes, malapit na yung Halloween. And pag Halloween ay maglaro ako ng scary games. So, yeah. And thank you. Oh no, may gata. Attention shoppers. Walmart is now closed. Walmart is now closed. La! Wala ako man! Okay, dakpan na to si bata. Yan, bubo kasi to. Yan, bubo kasi to. Ayan, nag-laugh. Yan. Ayan. Ayan, natin si bata. Ayan, daming tao. Lah. Sakit lang ko. Oh my God. Ayan, nadala yung ano niya. So, dadak po naman natin to. Ayan. Ayan, hindi ko siya madakot. Isang value lang. Ayan, dadakpin naman natin siya. Lah, naka-escape sila. Naka-escape pa sila. Hindi mangyari yun. Ikaw yung pinili ko. Diba? Alam nyo! Yan. Kain-kain. Yan, nag-wait tayo ng player. Walang player. Saan na yung player? Wait lang kasi hindi ako bakit may ito? Ano ba ito?
Huli ka! Ay. Anya, hindi ko nakahuli itong... ikaw, ha? Ayan. Yummy! Yummy matame! Where's the another one, the yummy matame? Yan, oh. Bobo kasi ito. Yan, bobo. Yan, bobo kasi ito. Yes. Bobo kasi ito. Yan. Tumakbo na and katos na lang may tambok-tambok kikoy. Ano ito? Tambok-tambok kikoy. Ows. And nandun siya. And heart na lang niya. Ayan, nag-live kasi makakain na siya sa akin. Joke lang. Okay, so last one na lang to. Yung body ba? Ano to? Yung lalaki na lang. Isa na lang siya. So, hanapin natin. Wala na akong mahanap. Diyan siya pala, oh. Hinihintay ko siya na dumating. Pero, nandito lang pala. Yan, oh. Nandito lang siya pala, and... ayun, hindi ako siya. Yan. Yan, kaon na siya. Tapos... meron parang isa na hindi natin nakain. Ayan, nakita ko siya. Ay, ito para tong one heart. One whole heart. So, tatakbuhin natin to kasi, yan. Ayan, game over! Woo! Player killed. 5 to the player. Player hit. 18, clean it. 17. Skip. Oh, sorry, naka-skip! Woohoo! Galing talaga tayo. By hell. So, lobby na ta. Back to lobby. So, yeah. So, doon lang ito magtapos yung video natin. And that is, guys, hopefully nag-enjoy kayo sa video na ito. And don't forget to like and subscribe. At pindutin nyo yung notification bell para ma-notif kayo if mabag nyo akong video. So, bye mga guys! Have a nice day and happy ng Halloween!